So yes, I'm using WD-40 as a chain cleaner. Maganda siya panlinis ng kadena, no, and it's also safe sa mga o-ring type chains kagaya nitong sa atin. Hindi siya nakaka-damage ng o-rings, and at the same time maganda siyang pangtanggal ng mga dumi, ng mga grasa na naiipon sa kadena natin. So naubusan din kasi ako ng mga chain cleaners. Dati I'm using Mototech and Kobe. Naganap ako ng mga good alternative na pwede nating gamitin panlinis ng kadena, and I found out na okay din pala si WD-40. Hindi lang siya advisable na gamitin as chain lube. So for chain lube, kailangan may separate pa talaga tayo na gagamitin na chemical. So reminder lang din na iwasan natin gumamit ng gasolina sa paglinis ng kadena, especially sa mga o-ring type chains, kasi definitely makaka-damage siya sa mga o-ring. Yung mga rubber o-ring na nasa gitna ng chain links, yung gasolina kasi is magkakos ng pamamaga ng mga rubber o-rings, and eventually madadamage niya.
For chain lube naman, I'm using grease. Yeah, of course, meron namang mga chain lube talaga na available sa market, kagaya nitong Silvestre. Personally lang, hindi ko nagustuhan tong Silvestre chain lube. Siguro mas applicable siya for KTM motorcycles. Pero okay din naman ang grasa. Medyo hassle nga lang siya ilagay. Tsaka mas mabilis siyang dumumi as compared sa mga normal na chain wax or chain lube. So, thank you guys for watching. I hope nakatulong tong video na to sa pag-DIY nyo ng chain cleaning ng ating GSX 150. And comment lang kayo if you have any questions or suggestions para sa mga next DIY vlogs natin, especially dito sa GSX 150. Yun, I hope you like and subscribe. Thank you and God bless.